Adto day tubo kalibutan. Magdungan kong kamuti. Service nila adlaw-adlaw. Ano pa ako sa rinsab. Morning kamuti ko ron. Nagbilis ko ito, sobra ko kamuti. Dito sa alis siya, maging mahala. Alis siya sa 50 kilo. Kamuti ko ron, naman eh. Kamuti ko ron. Pasalero ni Kuan. So mayor, bawa ko ng uban. Kami uban kahapon, bawa ko uban naman po. Ang payuman na rin pa sa Bukan. Sa kagajirog ito na akong liwagon. May mga hindi na. Wala akong order. Mga tanin siya. Ako mali, ito ng pabigid mga bata. Dito ang kaya nga kuhan. Kaya. Kita lang na rin sa karuto. Ayunit niya. Oh, luto na kanin? Kasi nila pa ni. Oh, pa? Yan. Nila pa. Siguro ni, kaya napakabay ito ng angon. Oh, bulo ko man. Luto kanin? Kamagtungan eh. Oh, luto kanin ah. Ulit. Nanonoong kamuti sa ron. Ubi ang pulo. Sa paukan. Ulit. Purple. Ulit. Ikaw bago rin ka, Doy? Doy, ikaw bago, Doy? Ulit. Dito na, Doy. Di mo ikuha ng hilo. Dito na. Ay, gusto din adlaw, ulo klase, siguro. Dinitidigan gani, halam hindi sab, pwede sinano ko. Ay, sabi ko kahaway. Kahaway ang sikot. Wala, ano nalata mo ni? Ganun sa baw. Yung buntag, adlang Bernes na ron. Plano ta ko gapon, muli mo ito paghanhinamo nga mo ito kasal ni Suong Mayor, Huibis. Plano ta ko muli karon yung kalit kuan ko gang operasyon, nag-ngut man, pag-abot na gilantan man ko magabi sa agang kuan ga, kibot-kibot man kasakit, ang gilam kuan man diay, naman day ning burot. Kaduhan na ba ni Dupihan 1919 probinsya ko ng paopera sa pagka 2020 gioperahan na po ding Dr. Bin karon kay mura mag naanak pinagngutngut sa agang abag nga kaning side ba dapit sa nining tubo kuan man kana ning huwi man agang magabiin sa murag yabot sang danggan nga ning bagting bagkasakit. Ako ning uli kay madumandani kay dudu pangas pagdaran timba ko matukos doktor at tutukos provincial. Dahil nakabalita ko kanang balitas DYRD ganiha. Balik naman pag COVID. Daghan naman pang COVID di among pahinganlan kada lungsod na anak pay COVID. Samot nagmato provincial na pay mga COVID. Hanlam ning usahing buhaton dani haning tampod sa pabugnaw grabe inita ron mo kalit og ngut para gapon ang giligo kay mura mag ngut man ni kuan lagi ni ning tubo nagya pun tungod sa giupirahan ng tubo gyapon mara makanihang bawnunon makan sang kamatayon bitaw di pa kumandak bunatay Mal tamas Ginoo ko hindi mo na gud para buntiri magampos Ginoo asa na taman makasurvive pa ba
Kung ano bito niyang kuan, kaningang pagbukol-bukol sa una. Sa ako nagpapira, 1991 patong bukol na nahilaman. Nagpapira ko, 1991 tong, 1991 lagi itong ang bukol sa una na kanimo ratog lisus munggo sa nakapakapila jud ko 2019 na hindi na jud matabang kahit ugot-ngot tagdal po ito ng lidato ng bukula gagmay pag mga bata matog opera lagi na Bulimiro Provincial ngabot tag 1 year nagpa-opera po ko 2020 ditong Dr. Ben karon 2022 na pod na sana rin Dr. Ben ka nagluja na ba? Plano kong maatod ako sa provincial saka naman lagi surang COVID. Malalaman ko ano. Pagkataw doy? Kami nagsugas ba iti doy? Tao to ah. Ito ba na rin labay? Kuan. Ang anak ka magpa-kuan na to. Salang pala gusto po kumabalik ang doktor sa Alicia kay mga yaay mamuntoy nakakuan sa pagkuang tiri mamuntoy nakadiscover dun muna katong pag-attack ni tiri sa una ako'y nagdanga yung disugok ko sa Alicia nga pa tudi ko motor mga yaay ba ditanggal man o i-absent man o suspended ba to kung sa to apat tong asuron o manawag pa kulong na yung matap ko sa gagawang midwife na balik bang doktor kaya uling balik dito sa lang pasikap sa balik ng doktor ng yaay. Doon ako gabi hindi dahil skurtis kay maggut-gut ba nakamata ko gabi alas 11 nakatugong sa Zoom mga alas 7 alas 11 nakamata ko antod adlaw na naman ako makatug sa kasakit kami pataraw ang apo agpuana lagi ng bukol sa kanin duha naman yung gisamdan kaduha na apa ba kanin pa perhagutro unsa siya kay kuan sakit maghang lang kuan sa una ba katong gidra na sa una yung kaduha naman yung opera da na namang piling kuan lugnut-ngut man ano ka ni kaduha na ba yung opera nang opera ni 2019 sa provincial sa ikaduhang opera 2020 ka Dr. Ben. A few moments later. Ko nagsusite. Bay, mauli nakarat ko na amay mga tao. Napok. Adhangan sa among ilagaw. Susunod na kala na. Nako ni mga sa itahang kuan. Duta, mabuta ko sa site. Mga Friday na tanaw ilang susunod. Ano na? Kuya tayo nagtawid yan ano tamang signal sa una na wala tong kon problema talaga ni tawir ha daot man na sila ya mas lukbid bridge nila siguro ibalik sa ay siguro din ang mga atbang ang mga signalan na si babaw na ibawa na mo hindi lagi mo gusto mo makdag lubi na nong na Nay! Hunay! Hindi ka dungag. Dasa kay dahi nangitag duta. Palit siguro na rin babaw. Kaya may kuan nilang labay. Mahayli naman yung mga nabi kasi sinasabi naman. Yasa mo! Ito, karon pa ko nakaalis bahay nga natimingan nga na ay tudlo-tudlo man sa junior lokalan
napagsak na lang dukbib. Maligsa di siguro ni nilang ibabaw ni na mag-ila ni juta ni aning ago. Mas ibabaw na mo sinilang pramina. Apa lapok. Wa kay kuan. Masig maligsa nila kana may mo palitay. Oh, naipan, package lang ni, ito. Daw ko dato nila. Oh! Ano to kitawag? Nay! Unay! Tawagan tatay, nasaan mo? Tawagan tatay. Aligi na. May malit na juta. Lagi pak, dad ada lo, nanti nak kumukuha. Dali raman ni, sus. Di mana? Tarung na ano yung, madajong kunuhan ni di. Ba, better ya. Mabang ni mo, mabang. Apa? Abangan. Koneksyon na ka ito. Kung po yung mga hindi na sa una, kung pa rin, ito na